Water Signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So hindi po lahat ay makaka-relate, So be open-minded. Sa mga hindi po po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais nice po mag-avail ating private readings ng ating Evil Eye Amulet ng ating TR Spacelet, makikita niyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Riz. Ayan. Tignan po natin, ano ba yung mensahe para sa'yo for today? We have understanding. So, ayan po, water signs, pwedeng mas magiging understanding ka ngayong araw na ito. Uh, mas makikita mo yung side of story ng ibang tao o ng taong kadil mo. Okay, tignan pa natin ano pa yung mensahe. So, pwede po na meron dito ah, di ba nung una may po sa inyo tapos yun na yung pinaniwalaan ninyo but okay so parang na judge niyo yung other side so ngayon naman pwedeng nagkwento na yung other side so mas naintindihan po ninyo kung ano ba talaga yung nangyari so tignan natin ano pa yung mensahe para sa ano pa ba yung mga pwedeng mangyari today spirit guide ano pa po yung mga pwedeng mangyari today kay water signs cancer pisces and scorpio mayroon tayo ditong justice o yun know, o naiintindihan mo na nga so pwedeng ayan unbiased ka na dito we have judgment meron ba nagtatrabaho dito nasa ano kayo nasa, uh, nasa law ganyan nasa government yung iba po sa inyo we have the star so may magkakaayos kasi dito okay so pwedeng may decision kayo na gagawin okay And uh, yung decision yun po na yun is talagang parang alam mo yung magpapabago dun sa takbo ng sitwasyon, sa takbo ng story. Ayan po. Merong magkakabati dito dahil sa'yo. So, meron ba nagtatrabaho dito sa barangay? So, ayan po, pe, pwedeng yung mga, uh, pwedeng mga family matters, relationship matters, yung mga inaayos po ninyo or aayusin ninyo ngayong araw na ito. At true naman po na mapapag-ayos po ninyo. Ayan tignan natin ano pa yung mensahe pagdating naman sa family. Tingnan natin. Or kung hindi kayo nagtatrabaho sa barangay, pwede po nalalapit kayo sa barangay para pwedeng may masolusyonan na problema po ninyo. So, tingnan natin pagdating naman sa family, sa bahay, kamusta po ngayong araw na ito. Meron tayo ditong page of swords. Meron tayo ditong ace of cups. Okay, so pwedeng may nan naninise. Okay, meron dito, pwedeng full of emotion yung tao na to, pero ayaw naman niyang makipag-usap. So, siguro, silent type lang talaga siya. Yung tipong kahit nagdaramdam na siya, tahimik lang talaga yung taong to. Uh, hindi siya masyadong masalita. Tahimik lang siya, pero full of emotion yung taong to. So, pwedeng, yan naman, hindi naman pwedeng, hindi lang, hindi lang naman galit yan, pero pwedeng nagtatampo, or uh, sabihin natin, ano ba, love na love ka, o ano ba, sobrang protective sa family, pero hindi masalita. Pero more on so works yung taong ito. We have nine of pentacles. Okay, so sa family mo, mayroong nag-iipon, pero tahimik lang yung taong to. Okay? So, di ko lang alam kung pera ba yung iniipon niya, or mga gamit, ganyan. Baka may hoarder sa bahay. <laughs> so, yan po. Tingnan natin kung ano pa yung mensahe pagdating naman sa... ah uh, kaibigan, we have Knight of Cups. Ayan. Meron tayo ditong Five of Wands. So, nakikita ko naman dito, water signs, mga loyal naman yung mga kaibigan mo or yung mga natira mong kaibigan and happy ka na sa kanila. Ayan. Meron man kayo sigurong mga complaints sa isa't isa pero nasusolusyonan nyo po yon Meron mang mga problema pero nandoon pa rin yung loyalty pagdating sa friendship Ibig sabihin kung may mga kwento ka dun sa kaibigan mo kahit na magka di kayo goods ngayon Hindi naman niya yan ikikwento sa iba, tahimik naman po siya Tingnan natin, okay so marami naman po sa inyo is happy kayo pagdating dito sa inyong mga kaibigan. Nagtutulungan din kayo. Parang kung sa ano man yung abot ng makakaya po ninyo is nagbibigayan kayo dito We have Page of Cups. Pagdating naman sa relationship. So, ayan po. We have Five of Swords. Okay, pwedeng may mga nababalitaan ka regarding your person. Pero binabaliwala mo lang talaga yon. We have Four of Pentacles. Nagahanap ka dito ng... O siguro hindi naghahanap kung hindi mas nag-iipon ka dito ng evidence. Ayan po, yun yung hinahanap mo or yun yung, yung, ano ba, yung ginagawa mo pagdating dito sa relationship po ninyo. Hindi ka nanunumbat, uh, tahimik ka lang din dito, pero meron ka mga alam. Yan yung pinapakita. So, ayan o, no, tahimik ka lang talaga pagdating dito sa relationship po ninyo. Hindi ka yung tipo na confrontational. Water signs, tignan po natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating naman po sa kaperahan Sa kaperahan naman, we have nine of swords, so medyo nai-stress yung iba sa inyo dito We have three of swords Meron ka bang ka sasampahan dito ng kaso regarding sa pera, ayan So may na-scam ba sa inyo dito, may na-estafa yun kasi parang namang problema kayo dito pagdating sa money. Siguro yung iba sa inyo, kung wala namang nanloko sa inyo, pwedeng namang problema lang po kayo dito pagdating sa pera. Kasi po, uh, sabihin natin, pwedeng meron kayong bisita or merong, uh, meron kayong pagkikita-kita ng family members mo, ng mga relatives, ganyan, ng mga friends or kung sino man tong imi-meet mo ngayong araw tapos or sa mga susunod na araw tapos wala ka malang may offer ganyan so na-stress yung iba sa inyo pwede rin na may mga uh, may mga times na parang gusto niyo na mag-excuse at hindi na lang kayo umaten. So, kung ano yung makakapagbigay sa inyo ng peace of mind, doon po kayo. Kung hindi niyo talaga kayang umaten dito, hindi niyo kayang magbigay, Wag niyo pong pilitin yung inyong sarili kasi may stress lang po talaga kayo. Tignan natin, okay, kung ano pa yung mensahe pagdating naman sa trabaho. Sa trabaho, we have will of fortune. Ang ganda po ng energy pagdating sa inyong trabaho ayan, we have the full. So, i-take mo na daw kung ano man yung step na take mo ngayon, nasa right path ka. We have four of one. So, yung iba naman po sa inyo, uh, nasa tamang trabaho na po kayo. Huwag na po kayong lumiko. Yan naman yung sinasabi ni Universe para sa inyo. Pero decision nyo pa rin yan. Pero maganda po yung mga ganap dito sa work ninyo for today. Pwede yung ano, hindi naman um, sabi natin hindi masyadong nakakastress check po natin pagdating naman sa negosyo. Sa negosyo, we have Knight of Pentacles. We have Five of Cups. So, meron dito parang nagsisisi kayo. Ayan, may mga na nasira ba dito ng mga produkto po ninyo? Or meron dito, lumipat ba kayo ng supplier? Kumuha kayo sa iba? Tapos, Ayon, mas nang hinayang pa kayo kasi pwedeng hindi nyo po napakinabangan, hindi niyo nabenta yung produkto na yon. So, we have five of pentacles. ayun, oh, medyo nalulungkot yung iba sa inyo dito pagdating sa inyong negosyo. So, parang sabi natin, kung tried and tested nyo na po talaga at kahit medyo pricey yon pero binibili naman po ng inyong mga kliyente, wag na po kayo magpalit. Kasi yun nga, pwedeng ano pa, yan, hindi pa ninyo mabenta Uh, alam mo 'yon kasi pwedeng quality naman talaga over quantity yung hinahanap ng mga uh, client mo. So, huwag ka nang magpalit dito ng supplier. So, stick ka na lang dito kasi you know, ayan oh, para kasi sa paghahanap niyo, eh medyo mawawalan po po kayo dito. So, tingnan natin, meron din naman ng problema kung kayo ay nangungupahan ng renta dito sa inyong ano sa ano ba yan, Sa inyong negosyo. So, 'yon, pwedeng may mga bayarin po kayo na hindi nyo pa na cover as of this time. Tignan natin kung ano naman yung mensahe para sa'yo pagdating sa mga blessings. Blessings po na for water signs. Spirit guide, tignan natin. We have a blessing on your sleep. Meron tayo ditong a blessing on your health. So, alagaan nyo po yung inyong kaisipan, yung inyong katawan. We have a blessing of protection. So, protektahan nyo po yung inyong health, protektahan niyo yung inyong sarili. Kasi, di ba, hindi kayo makaka-function ng maayos kapag napakadami yung iniisip. 6, 9, and 23, yan po yung inyong lucky numbers. Tignan natin kung kanino ba magkagaling ang mensaheng ito at ano ba yung mensahe na ito. I couldn't give to you like I wanted to because I'm still healing from my past. Ayan po. Ano ba yung energy pagdating dito sa love life nyo? Ah, yung tahimik lang kayo dito. Ayan. Mm-mm. Ayan -mm. you know? Kaya siguro ganyan yung mga ginagawa ng person mo. Kasi ayan nga po. Meron pa ding energy from past na hindi siya maka-move forward. Kaya pwedeng mabilis pa rin siyang matukso. May mga bagay na uh you know, hindi niya mapagfokusan. Pwede rin naman na ikaw to. May mga bagay ka na nakakaligtaan from your present time kasi ang iniisip mo is yung past. Pero yung iba sa inyo, ayan, gusto nyo nang mag-heal from all your heartache. So, meron naman talaga dito. May healing tayo dito na energy eh, para sa'yo. So, may mga maayos ka dito na problema, na issues ngayong araw. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always. And more blessings to come.